si Queenie, ang inyong tagapagbalita sa Bullseye on the Go. Sa mga pangunahing balita, Nobel Peace Prize na sungkit ni Maria Ressa ng Pilipinas at ni Muratov ng Russia. Senador Angara, itinutulak ang Marawi Compensation Bill. Commission on Human Rights Chair, Chito Gascon, na maalam na. Bagon ng MRT-3 na sunog. Walong pasahero, sugatan. 97 na kandidatong pangulo, sasalain ng COMELEC. Mayor Joy Belmonte, ipinangako ang mas magandang buhay sa Quezon City. Mayor Isko Moreno, kinesyon ang rason ng pagtakbo ni Vice President Lenny Robredo Marcos na naman. Paulina Soto, nagpahayag ng suporta kay Vice President Lenny Robredo. Bongbong Marcos, prioridad ang taas pasahod sa mga healthcare workers. Senador Kiko Pangilinan, kinukonsidera na ang pagtakbo niya bilang vice-presidente ay laban ng ating henerasyon. Walang pasok ngayong lunes dahil sa Bagyong Marie. Sa international news, Taiwan leader sinabing hindi luluhod sa China. Sa balitang showbiz, Jake Cuenca inaresto matapos mabangga ng kanyang SUV ang sasakyan ng mga pulis. tinawag ng Nobel Committee na representante ng mga mamamahayag na tumayo para sa katotohanan si na Maria Ressa at Muratov. Kilala si na Ressa at Muratov sa kanilang imbestigasyon na ikinagalit ng mga namumuno sa kanilang bansa at humarap sa iba't ibang pananakot. Pareho silang nagsalita patungkol sa freedom of the press matapos silang manalo. Si Reza, ang co-founder at chief executive officer ng online news website na Rappler at nakilala ito sa pamumuna laban sa pang-aabuso ng kapangyarihan, karahasan at mga paglabag sa karapatang pantao sa panahon ng administrasyon ni Pangulong Duterte. Si Muratov naman ay ang co-founder at editor ng independent newspaper na Novaya Gazeta na kung saan dinipensahan ang freedom of speech sa Russia sa ilalim ng dumaraming pagsubok. Nagpahayag ng suporta at pagbati si President Joe Biden kay Maria Ressa matapos itong manalo ng Nobel Prize Award. Sinabi niya na maraming kinaharap si Maria Ressa tulad ng harassment at legal action. Sinabi rin ni Biden na ang mamamahayag tulad ni Resa at ni Muratov ay ang frontline pagdating sa pagpapakalat ng katotohanan. Binati ng mga senador ang mamamahayag na si Maria Resa dahil sa pagwawagi ng Nobel Peace Prize ngayong taon. Pinuri ni Senator Risa Ontiveros si Resa sa pagiging kauna-unahang Pilipino na nagwagi ng pinakaprestehyosong pagkilala sa buong mundo. Kinilala ng Norwegian Nobel Committee si Reza kasama si Dmitry Muratov ng Russia para sa kanilang pagsisikap na pangalagaan ang kalayaan sa pamamahayag. Sinabi ni Senator Ontiveros na pinalakas ni Reza ang bansa at ipinapakita lamang na ang mga Pilipino ay hindi kayang patahimikin. Tinuruan rin raw tayo na Resa upang magkaroon ng tapang. Binati rin ni Sen. Panfilo Lacson si Resa. Sinabi niya na, But more than the prestige that comes with the award is the responsibility of continuing to uphold the freedom of expression, the reason for the award." Sinabi rin ni Lacson na it is hoped that the Nobel Peace Prize will further inspire the responsible practice of journalism for the good of all. Ipipresenta ang Nobel Peace Prize sa Disyembre. Ang Nobel Peace Prize ay isa sa limang Nobel Prizes na itinatag ni Alfred Nobel. Kasama sa mga prizes ay sa Chemistry, Physics, physiology o medisina at literatura. Nagsimula ito noong 1901 at ito ay ibinibigay sa mga may pinakamagandang nagawa sa kapagkakapatiran ng bawat bansa para sa promosyon ng Peace Congress. As of 2020, ang reward na natatanggap ng nananalo sa Nobel Prize ay umaabot sa 10 million Norwegian krone o mahigit 59 million pesos. Sa kabila ng pagbati ng malalaking personalidad, tahimik at wala pa ring statement ang malakanyang sa pagkapanalo ni Maria Ressa ng Nobel Prize. Ayon kay Senador Sani Angara, panahon na para unahin ng gobyerno ang programa na makakatulong sa mga residente ng Marawi City upang mabuo ulit ang kanilang mga tahanan. Matapos ang limang taon nung sila ay lumikas dahil sa limang buwan na armed conflict noong 2017. Sinabi ni Angara na apat na taon ang nakakalipas noong mangyari ang Marawi City Siege at kahit na nanalo ang gobyerno sa gera ay umabot sa 17 billion worth ng ari-arian at economic opportunities ang nawala ng dahil sa siege. Si Angara ang chair ng Senate Finance Committee at base sa report ng committee para sa Senate Bill No. 2420 o ang Proposed Marawi Siege Victims Compensation Act of 2021 na kung saan ito ay naglalayo na makompensate ang mga biktima ng Marawi City siege para sa pagkasira at pagkawala ng kanilang ari-arian. Ito ay final kapalit ng Senate Bill number no. 1395 ni majority leader Miguel Mig Subiri, Senator Roland Bato de la Rosa, Senator Francis Tolentino, Senator Christopher Bongo at ni Senator Amy Marcos. At ng 2394 ni na Senator Risa Ontiveros, Senator Francis Pangilinan at Senator Richard Gordon. Sabi ni Angara, ang pinakamalaking casualty raw ay ang pangarap at pag-asa ng mga maranaw. Ayon sa bill, tax-free ang monetary compensation sa mga may-ari ng residential, cultural at commercial structure na napapabilang sa Marawi's most affected areas at ang other affected areas. Kasama sa most affected areas ang 24 barangays. Una ang barangay Lumbak, Madaya, South Madaya, Raya Madaya, 1 and 2, Sabala Amanaw, Sabala Amanaw Proper, Tulali, Daguduban, Norhaya Village, Bagolo Poblasyon, Bubong Madaya, Lilod Madaya, Dansalan, Datu sa Dansalan, Sangkay Dansalan, Mongkado Colony, Mongkado Kadilingan, Marina Oat West, Marina Oat East, Kapantaran, Wawalayan, Marina Oat, Lumbak Marina Tuka Marina Oat, at Datu Naga. Kinabibilangan ng other areas affected ang saduk proper, panggaw saduk, raya saduk, lilod saduk, datu saber, bangon, fort at wawalayan kaluokhan. Kasama rin sa makatatanggap ng compensation ay ang mga pribadong may-ari na na dinimolish bilang bahagi ng implementasyon ng Marawi Recovery Rehabilitation and Reconstruction Program. Ipinaliwanag rin ni Angara na sa pamamagitan ng Task Force Bangon Marawi, nabigyan ng pagkakataon ang ibang residente na bumalik sa kanilang mga tahanan sa kondisyon na mayroon silang building permits. Ngunit, ang requirement na ito ay nagpahirap sa mga residente dahil nahihirapan silang magpakita ng dokumento na magpapatunay na sila ang may-ari Karamihan rin sa kanila ay walang pondo upang ayusin ang kanilang mga tahanan. Sinabi rin ni Angara na ito ang tinutumbok ng panukhalang batas. Wala raw sa ang anumang rehabilitasyon ng Marawi kung hindi makakauwi ang mga taga Marawi. Makakatulong umano ang bill upang mainganyo ang mga taga Marawi na magsimula at itayong muli ang kanilang mga bahay na ipasa na sa Kongreso ang House Bill No. 9925 o ang Proposed Marawi Compensation Act noong September. Na na si Commission on Human Rights Chair Jose Luis Chito Gascon sa edad na 57. Ipinost ng kapatid ni Gascon na si Miguel na sa dami ng laban ay sa sakit pa ito na natalo. Ayun sa tweet ni Supreme Court Associate Justice Marvic Leonen, bago raw na maalam si Gascón, ay hiningi nito na umuwi ito sa kanilang bahay upang magamit ng iba ang kanyang hospital bed. Si Gascón, na dating political activist at social reformer sa loob ng tatlong dekada, na nakapokus sa human rights, democracy, at governance ay itinalaga noong 2015 ni dating Pangulong Binigno Aquino III sa nasabing ahensya. Nasugatan ang walong pasahero na kinabibilangan ng apat na babae at apat na lalaki nang sumiklab ang apoy sa isang bumabiyahing bagon ng Metro Rail Transit Line 3 o MRT 3 sa pagitan ng Buendia Station at Guadalupe Station sa EDSA, bahagi ng Makati City, kamalawa ng gabi. Sinabi ng pamunuan ng MRT 3, Alas 9 ng gabi, nang maganap ang sunog at nagtamo ng minor injuries, ang walong pasahero matapos na tumalon sa riles ng tren para makaiwas sa apoy. Matapos ang insidente, ay nagpatupad na ng provisional service o limitadong biyahe ang MRT-3 mula North Avenue Station hanggang Shaw Boulevard Station na lamang. Naibalik na lamang sa normal ang biyahe ng mga tren ng MRT-3 nitong hapon ng umaga. Naglabas na rin ng pahayag ang Sumitomo Corporation na siyang maintenance provider ng MRT3 na masusi na nilang iniimbestigahan ang pangyayari upang matukoy ang pinagmulan ng apoy. Umabot sa 97 ang bilang ng mga kandidatong naghain ng kandidatura sa pagkapangulo para sa 2022 elections. Ito ang inilabas na datos ng Commission on Elections mula October 1 hanggang 8. Bukod sa naghain ng 97 kandidatura sa pagkapangulo ay 29 naman sa pagkabise presidente, 176 sa pagkasenador at 270 naman ang party list. Kaya naman nakatakda ng simulan ng COMELEC ang pagsala sa makandidatong naghain ng Certificates of Candidacy. Sinabi ni Comelec spokesperson James Jimenez na kailangan dumaan sa proseso ng pagsasala sa Comelec ang mga kandidato para tiyaking hindi sila noisans candidate o panggulong kandidato lamang bago tuluyang payagang tumakbo sa eleksyon. Ipinaliwanag ni Jimenez na mayroong iba't ibang kategorya ang noisans candidates. Kabilang dito, yaong nag-file lamang para gawing katatawanan ang sistema. Yaong nag-file lamang para lumikha ng kalituhan sa mga butante dahil magkapareho sila ng pangalan ng mas tanyag na kandidato. At yaong wala namang lihetimong intensyong tumakbo para sa elective office kung saan siya nag-file ng kandidatura. Tiniyak naman ni Jimenez na may iba't ibang paraan ang Comelec para matukoy kung mayroon talagang lihitimong intensyon ang isang kandidato na tumakbo sa halalan. Kasama na anya rito ang kanyang campaign strategy, plataforma at iba pa. Inaasahan na sa si Desyembre ay maisa sa pinal na nila ang listahan ng mga kandidato para sa susunod na eleksyon. ipinangako ni Quezon City Mayor Joy Belmonte na mabigyan ng mas mahusay na pamumuhay ang mga tagalungsod, lalo na ang mga mamamayang mahihirap. Ito ang sinabi ni Mayor Belmonte nang formal nang ipakilala ng kanyang partidong serbisyo sa Bayan Party ang pambato para sa darating na May 2022 elections pangunahin sa pagpapahusay ng kondisyon ng pamumuhay ng mga taga Quezon City, lalo na ng mahihirap na taga lungsod, ang pagkakaloob ng pabahay, papalakasing programa sa Sugan edukasyon, at tutulungan ang mga negosyo na mapaunlad muli. Sinabi rin ni Belmonte na plano niyang bumili ng dalawang ospital na nakasara at nalugi upang magamit ito sa pagpapahusay ng programa sa kalusugan ng mga taga Quezon City. Plano rin niyang magkaroon ng Wi-Fi ang bawat barangay upang matiyak na may maayos na communication system sa lungsod, lalo na para sa mga mag-aaral. Inihahanda na rin anya ng lokal na pamahalaan ang pag-retrofitting ng mga silid-aralan upang iyakma ito sa new normal na kondisyon ng pamumuhay. Kwenasyon ni Mayor Isko Moreno Dumagoso ang rason ng pagtakbo ni Vice President Lenny Robredo bilang isang presidential candidate. Sinabi ni Mayor Isko Moreno kung si Bongbong Marcos lang ang dahilan ni Robredo para tumakbo bilang presidential candidate sa susunod na halalan. Sinabi niya na paano naman daw ang mga Pilipino na walang trabaho? Marami raw na Pilipino ang nagdidildil ng asin at maraming Pilipino ang hindi malaman ano ang naghihintay sa kanilang kinabukasan. Bakit raw Marcos na naman? Bakit raw kailangan umikot ang mundo ng mga tao sa away ng Marcos at Aquino? Sa away ng anak ni Marcos at mga anak at kasama ng Yellow Tards na ngayon ay kulay pink na raw. Nagbigay rin ng komento ang mayor patungkol sa hashtag na Withdraw Isko na nagtrending sa Twitter matapos mag-anunsyo si Robredo ng kanyang presidential bid noong October 7. Sinabi ni Mayor Isko na karapatan niyang tumakbo. Akala niya raw ba ay nagra-rally sila para sa demokrasya? Bakit raw yung demokrasya ba ay sila ang may-ari? ang demokrasya raw ay pinapraktis ng isang daang milyong mahigit na Pilipino. Ayon sa mga Twitter users, nananawagan sila na tumakbo si Dumagoso bilang Vice President at hindi bilang Presidente sa halalan sa Mayo. Matatandaan na noong inanunsyo ni Vice President Lenny Robredo ang kanyang pagkandidato sa halalan bilang Presidente ay binanggit niya ang patungkol sa pangarap niyang Pilipinas. Sinabi ni Robredo na ito ay isang lipunan kung saan kapag nagbanat ka ng buto, kapag ginawa mo ang lahat ng kaya mo, makakaasa ang mga Pilipino sa maginhawa at maasensong pamumuhay na kung saan kapag may nadapa ay may sasalo at aakay sa iyo patayo. Nabanggit rin ni Robredo ang kanyang plano para sa edukasyon, transportasyon, pagkain, kalusugan, katarungang panlipunan na kung saan ito ay mapapatupad ng matino dahil ito ay magkakaroon ng matino at mahusay na gobyerno na may pananagutan at inuuna ang interes ng bayan. Anak ng aktor at host na si Vic Soto na si Paulina Soto nagpahayag ng suporta sa tatakbong presidente na si Vice President Lenny Robredo. Isang makahulugang Instagram story ang unang ibinahagi ni Paulina nitong madaling araw ng linggo, Oktubre 10. Sinabi niya na hindi obligado na sumuporta o i-promote ang kahit na sino, kahit nakapamilya o may connection ka sa kanila. Si Paulina ay pamangkin ni Senate President Vicente Tito Soto III na tatakbo sa pagkabise presidente sa hanay ni Senator Panfilo Ping Lacson bilang Pangulo sa Halalan 2022. Sinabi rin ni Paulina na enough is enough. It's time to focus on what our country needs. Kasunod na ibinahagi ni Paulina ang larawan ng listahan ng credentials ni Robredo. Ilang oras lang ang nakalipas, larawan naman niya kalakip ang hashtag LabanLenny2022 ang nakapaskil sa kanyang Instagram story. Kung sakali na manalo sa halalan ay ipaprioridad ni Presidential Aspirant Ferdinand Bongbong Marcos Jr ang pag-ahon ng bansa at ang pagtaas sa sahod ng nurses at healthcare workers. Maglalaan raw siya ng mas malaking pondo para sa pasahod at binipisyon ng mga healthcare worker. Pagdagdag sa mga pampublikong ospital at pagpapalakas ng medical research capability ng bansa. Anya, Magiging katuwang niya sa pagbuo ng programa ang ilan sa mga kinatawan sa medical and scientific research sectors ng bansa. Ayon pa kay Marcos, ang mababang pasahod ang isa sa mga itinuturong dahilan kung bakit nagpapasya ang maraming nurse na mga ibang bansa upang kumita ng mas malaki o kaya naman ay lumipat sa ibang karera. Nasa 75,000 nurses ang nagtratrabaho sa pampubliko at pampribadong mga ospital. Ngunit kapos pa rin ang bansa ng aabot sa 109,000 nurses. Ang mga Pinoy nurses din ang may pinakamababang sahod sa Southeast Asia na aabot lamang sa 40,000 pesos ang karaniwang sahod kumpara sa mga nurses sa Singapore na aabot sa 200,000 pesos ang sahod kada buwan. Sa statement na ipinalabas ni Senator Kiko Pangilinan, sinabi niya na kung ito ang laban ng ating henerasyon at doon sa mga nakikinig, kung kayo'y naniniwala ito ang laban ng ating henerasyon, e eh ano pa choice natin? Tumaya na tayo, ilaban na natin, at least masasabi natin kasagsagan ng krisis, nanindigan tayo, tumaya tayo at gumawa tayo ng paraan. Si Pangilinan ang running mate ng presidential candidate, Lenny Robredo. Sinabi ni Pangilinan ang presidente ng Liberal Party na ipapasa natin ito sa mga anak sa susunod na henerasyon. Ayaw sana ng anak ni Kiko Pangilina na tumakbo siya bilang vice-presidente ng bansa dahil lang unang plano sana niya ay re-election sa Senado. Pero matapos raw nilang magdasal, ay pumayag na ang anak nitong si Kaki Pangilinan. Naniniwala si Vice President Lenny Robredo na si Sen. Kiko Pangilinan ang perfect fit bilang kanyang running mate. Pero kung sakali raw na hindi ito pumayag, ay maiintindihan niya ito. Sinabi rin ni Pangilinan na hindi siya makahindi kay Robredo dahil kahit siya mismo ay hindi humindi sa responsibilidad na tumakbo bilang presidente. Suportado rin daw siya ng megastar na kanya ring may bahay na si Sharon Coneta. Suspendido ang klase mula preschool hanggang senior high school sa lalawigan ng Cagayan ngayong lunes, October 11, dahil sa masamang panahong dala ng bagyong maring. Nag-anunsyo na rin ang NDRMMC na magkakaroon ng mataas na alon sa baybaying dagat ng Aurora, Quezon, Bicol at Northern Samar. Hindi pinapayagang pumalaot ang mga maliliit na bangka. Itinaas na rin ang signal number 2 sa probinsya nitong linggo ng hapon. Nasa ilalim na rin ng signal number 2 ang ilang bahagi ng Isabela, Kalinga at Ilocos Norte. Nakaataas naman ang signal number 1 sa mga sumusunod na lugar. Natitirang bahagi ng Ilocos Norte, Ilocos Sur, Pangasinan, Abra, natitirang bahagi ng Kalinga, Mountain Province at Ifugao. Kasama na rin ang Benguet, rest of Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Hilaga at gitnang bahagi ng Aurora. Dilasag, Dinalungan, Kasiguran, Dibakulaw, Maria Aurora Baler. Hilagang bahagi ng Nueva Ecija, Karanglan, Lupau, Pantabangan, San Jose City. Katanduanes, Eastern Samar. Silangang bahagi ng Northern Samar, San Roque, Pambuhan, Las Navas, Katubig, Lawang, Mapanas, Lapinig, Gamay, Palapag, Mondragon, Selvino, Lobos. Silangang bahagi ng Samar, Matuginaw, San Jose, Debuan, Hinabangan at Paranas. Taiwan, hindi umano magpapadala sa pressure ng Beijing at poproteksyonan ang demokrasya. Ito ang ipinahayag ni presidente Tsai Ing-wen matapos ang pagpapadala ng China ng warplane sa kanilang air defense zone. Matagal nang may sariling gobyerno ang Taiwan. 23 milyon katao ang patuloy natatakot sa banta ng invasion ng China. Sinasabi ng China na tinitingnan nila ang Taiwan bilang kanilang teritoryo at nangakong kukunin muli ito. Kung kinakailangan gumamit ng persa, ay gagawin nila. Sa pahayag ni President Tsai, sinabi niya na sa pagpapatuloy ng magagandang nagawa ng Taiwan, ay mas malakas ang pressure na nakukuha nila mula sa China. Sinabi rin niya na walang makakapilit sa Taiwan na puntahan ang daan na plinano ng China para sa kanila. Inilarawan din ng presidente ang Taiwan bilang tumatayo sa demokrasya bilang first line of defense. Nagsimula ulit ang tensyon sa administrasyon ni President Xi Jinping na sumira sa opisyal na komunikasyon sa Taiwan. May mga ipinadalang fighter jets ang China at nuclear-campable bomber sa air defense ng Taiwan. Sa balitang showbiz, inaresto ng mga pulis ang aktor na si Jake Cuenca. Matapos umanong mabangga ng kanyang SUV ang isang sasakyang gamit ng mga pulis. Ayon kay Eastern Police District, Director Police Brigadier General Matthew Bakay, dumaan ang SUV ng aktor at nabangga nito ang sasakyan ng mga pulis bandang alas 9 ng gabi. Hindi raw tumigil ang SUV kaya hinabol ito ng mga pulis hanggang makarating sila sa May Boulevard sa Pasig City. Nang maabutan ng mga pulis ang SUV, doon na nakilala ang driver na si Quenca. Ayon kay Bakay, kasalukuyang sumasailalim si Quenca sa medical examination nitong linggo ng umaga. Itinakda ang inquest proceeding nitong linggo para magsampa ng kasong reckless imprudence resulting in damage to property ang mandaluyong pulis laban sa aktor. Wala pang naitalang pecha para sa imbestigasyon pero si Cuenca ay nakalaya na mula sa istasyon kahapon ng alas 4 ng umaga. Samantala, ang apat na pulis na namaril sa sasakyan ng aktor at aksidenteng nakatama ng isang delivery rider ay sumasa ilalim sa restrictive custody. Wala namang illegal na nakita sa loob ng SUV ni Cuenca. Stay tuned po mga kababayan! Susunod na po ang Bullseye News Unfiltered by Dante Maravillas. Live na po sa ilang sandali. Thank you kay Kuya. O, oh, In my heart.